mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance. Laging amoy sinangag at umuusok na sinigang si Gloria. Tanda ng buhay na dumadaloy sa San Isidro. Ang karinderya niyang Gloria's Lutuan ay hindi lang kainan. Ito ang puso ng nayon. Dito nagtitipon ang mga mangingisda bago magmukhang liwayway. Umiinom ng kape habang nagkwekwentuhan at bumabalik sa gabi para sa mainit na hapunan. Sa bawat sandok ni Gloria, napupura ang pagod. At sa bawat ngiti niya, bumibigat ang araw ng kaunti. Pero higit sa lahat, si Ruel ang tunay na dahilan ng kanyang liwanag. Kapag dumarating siya, parang lumalambot ang hangin at nagiging mas maliwanag ang paligid. Siya ang init sa dibdib ni Gloria, parang araw ng tag-init na ayaw lumubog. 5 taon na silang kasal, isang pag-ibig na mabilis tumubo, gaya ng mga bulaklak sa tabing dagat. Si Ruel, sa kanyang magaan na ngiti at matatag na mga bisig, ang unang nakabihag sa puso ni Gloria. Masipag siyang mangingisda. Gabi-gabi, umuuwi ang bangka niyang mayumi na puno ng huli at amoy alon. Simple lang ang buhay nila, pero parang laging may araw sa pagitan nila. Tuwing gabi, sasamahan ni Ruel si Gloria sa karinderya. Siya'y naglilinis ng isda sa gilid habang si Gloria ay nag-aayos ng mesa. Sa mga pagitan ng tawanan at kwento tungkol sa dagat, mahina niyang hinahaplos ang kamay ni Gloria sa ilalim ng mesa. Simpleng kilos pero puno ng lambing. Nangarap silang magpatayo ng bahay. Hindi marangya pero matibay. May kusinang para kay Gloria at may balkonahe kung saan nila sabay na panonoorin ang paglubog ng araw hanggang sa sila'y tumanda. Ang pag-ibig nila ay tahimik pero buo. Mainit, totoo at parang huni ng alon sa dapit hapon. Madalas silang pagmasdan ni Lolo Ben mula sa bahay niyang nakatirik sa poste sa gilid ng loob. Tahimik lang siya, nakasandal sa lumang upuan. Pinagmamasdan ang mag-asawa. May kunot sa noo, may halong ngiti at lungkot sa mga mata. Alam niyang totoo ang pagmamahala ng dalawa. Pero alam din niyang minsan, ang pag-ibig na sobrang ningning ay maaaring makabulag. Hanggang sa unti-unting lumitaw ang mga lamat. Parang manipis na bitak sa paboritong palayok na seramika. Hindi na palaging umuuwi si Ruel mula sa dagat. Malakas ang agos. Hindi kumakagat ang isda ngayon, mahal. Dahilan niya. Mabilis naman siyang paniwalaan. Lagi naman kasing marunong si Ruel magsalita. Marunong ngumiti. Samantalang si Gloria, palaging puno ng pag-asa, ay yayakap na lang sa kanya. Inuulit sa sarili na lilipas din ito, na gaya ng alon. Dadaan lang ang problema. Pero habang lumilipas ang mga araw, napansin niyang kumakaunti ang huli. Ang ipon para sa pangarap nilang bahay ay unti-unting nauubos. May mga utang na nagsulputan. Mga kailangang kumpunihin sa bangka, ayon kay Ruel. At si Gloria, bulag sa pag-ibig. Tahimik sa pagdududa. Pinili pa ring maniwala. Ngunit sa likod ng mga ngiti ni Ruel, may lihim na unti-unting umuugat. Mga gabi ng sugal, mga pautang na hindi para sa bangka. Ang dating init ng pag-ibig ay unti-unting napalitan ng lamig ng sikreto. At sa ilalim ng kanilang tahimik na buhay, may binhing tumutubo.
ang pagtataksil na di pa nila alam na sisira sa lahat. Unti-unting lumala ang mga pagbabago. Nagsimulang umuwi ng gabi si Ruel. Hindi na mula sa dagat, kundi mula sa malalabong sapungan ng bayan. Sa kanyang damit, kumakapit ang amoy ng lumang sigarilyo at murang gin. Parang aninong hindi maalis. Magkukwento siya ng mga muntik ng panalo, ng susunod na malaking swerte, habang pilit na pinapaganda ang gabi sa ngiti. Si Gloria, tahimik lang. Nakikinig habang pinipigilan ang kabog sa dibdib. Gusto niyang maniwala. Gusto niyang isipin na ang ambisyon ni Ruel ay bunga ng pangarap, hindi ng desperasyon. Pero sa mga sumunod na araw, nagsimulang lumitaw ang mga senyales. Katulad na lang ng tusot na papel ng utang na nakasiksik sa gamit pangingisda. Mga pangalan ng taong kilala sa masamang balita. Mga halagang palaki ng palaki. Doon, nilamig ang paligid ni Gloria. Isang takot na dahang-dahang gumagapang. Tahimik pero malalim. Kapag kinompronta niya si Ruel, umiiyak lang ito. Mangangako, susumpa. Hindi na mauulit, mahal. Ikaw lang lagi. At sa tuwing maririnig niya yon, yayakapin siya ni Gloria. Mahigpit, desperado. Sa bawat yakap, natutunaw ang kanyang mga pagdududa. Napapalitan ng marupok na pag-asa. Kasing nipis ng alon na hinahaplos ng hangin bago ito tuluyang mabura. Nakita lahat ni Lolo Ben iyon. Mula sa kanyang lumang upuang kahoy sa balkonahe, tanaw niya ang bawat pag-uwi ni Ruel. Ang mabigat na hakbang, ang pagyuko ng balikat, at ang amoy ng gabing may kasamang alak at pagkatalo. Nakita na niya ang ganitong kwento noon. Mga lalaking sinira ng pag-asa sa mabilis na pera at ng takot sa sariling pagkatalo. Isang gabi, dahan-dahan niyang kinausap si Gloria. "Apo, sigurado ka ba rito?" tanong niya. Malumanay, halos papulong habang nakatingin sa kawalan. Ang kanyang tinig ay mabigat, parang alon bago ang bagyo. Ngunit si Gloria, palaging tapat. Palaging handang magpatawad ay ngumiti lamang. Pilit pero matatag. "Lolo, stress lang po siya. Nagtatrabaho po siya ng gusto para sa atin." At doon, nakita ni Lolo Ben ang bagay na mas masakit kaysa pagkatalo. Ang bulag na pag-ibig. Ang dating kabighani ni Gloria, ang kanyang tapat na pananalig, ay naging kalasag ngayon laban sa katotohanan. At sa mga mata ni Lolo Ben, may tahimik na awa. Hindi lang para kay Ruel, kundi para sa apong nagmamahal nang hindi nakikita ang dahang-dahang pagguho. Pagkatapos ay dumating ang mga loan shark. Malalaking lalaki. May mga tattoo sa braso at malamig ang mga mata. Sa una, magalang. May ngiti pa at mahinahong boses. Pero sa mga sumunod na araw, ang mga ngiti ay nawala. Napalitan ng titig na parang kutsilyong dahang-dahang pumupunit ng hangin. Nagsimula silang lumitaw sa karinderya ni Gloria. Ang dating maingay na lugar, puno ng halakhakan at amoy ng sinangag, ay biglang tumahimik. Ang mga kutsarang kumakalansing ay napalitan ng mga bulungan. Ang mga suki biglang nagmamadaling matapos kumain. Ang hangin ay mabigat, parang may unos na hindi pa bumabagsak. Si Gloria, namumutla pero matatag, ay kinuha ang maliit na kahong pinaglalagyan ng kita. Isa-isa niyang binibilang ang perang dapat sanay para sa bigas, sa mantika, sa kinabukasan nila, at ibinibigay sa mga lalaking yon.
Walang tanong, walang reklamo. Tanging ang pagnanais na protektahan si Ruel at ang pamilya nila laban sa kahihiyan ng nayon. Ngunit hindi na mapipigilan ang mga bulong. Mula sa mga mesa, sa tindahan, sa tabing dagat, may mga kwento nang umiikot. Tungkol kay Ruel, tungkol kay Gloria, at tungkol sa kung paano unti-unting nauubos ang apoy sa puso ng Gloria's lutuan. Gabi ng pinakamatinding unos. Katatapos lang umalis ng mga loan shark, iniwan ang karinderya na tila nilamo ng katahimikan. Sa gitna ng liwanag ng isang kumukutitap na bumbilya, pinaupo ni Gloria si Ruel. Nawawala na ang lahat sa atin. Nanginginig ang boses niya, pero matatag ang mga mata. Nawawala ka na sa akin. Si Ruel, wasak at pagod ay bumagsak ang balikat. Umamin siya, sa sugal, sa utang, sa kasalanang tinakpan ng ngiti. Lumuhod siya, umiiyak, nagmamakaawa. Magbabago ako, mahal. May plano ko. Isa na lang, isang malaking pagkakataon. Isinalaysay niya ang malaking plano. Isang bagong bangka. Mas malaki, mas matatag. Pag nakuha ko to, babayaran ko ang lahat. Makakabangon tayo, magiging maayos ulit. Tahimik lang si Gloria. Sa loob-loob niya, kumikirot ang takot. Ngunit sa bawat piraso ng tinik ni Ruel, nakaririnig siya ng pamilyar na init. Ang dating lalaking minahal niya sa tabi ng dagat. At sa likod nila, mula sa madilim na balkonahe, nakatingin si Lolo Ben. Malamig ang tingin, walang masabi. Kinabukasan, sa ilalim ng araw na parang walang alam sa bigat ng gabi, pinirmahan ni Gloria ang mga papel. Nanginginig ang kamay. Nangingilid ang luha. Ngunit may ngiti pa rin kahit marupok. Sa sandaling yun, kumapit siya, hindi sa katotohanan, kundi sa pag-asa. At sa bawat lagda, unti-unti niyang sinelyuhan ang kanilang kapalaran. Sa isang bulag na pagtitiwala na sa kanyang puso ay tinawag pa rin niyang pagmamahal. Mabigat ang hangin. Amoy ulan, amoy pagbabago. Sa pagitan ng madilim na ulap at maalon na dagat, nakatayo si Gloria sa may pangpang. Basang-basa ng hamog at pag-asa. Hinalikan siya ni Ruel. Mabilis pero matagal sa alaala. Sa kanyang mga mata, may halong desperasyon at pilit na pag-asa. Parang isang lalaking kumakapit sa sariling panaginip. Ito na, mahal, ang ating bagong simula, sabi niya, halos pabulong laban sa hangin. Umalis siya sakay ng bagong bangka. Makinang, malinis, nagniningning sa ilalim ng mapurol na langit. Isang sasakyang puno ng pangako at ng kapalarang hindi pa nila alam. Pinanood siya ni Gloria hanggang sa mawala ang silhuetang iyon sa alon. May buhol ng kaba sa kanyang tiyan. Mahigpit, kumikirot, ngunit nilalabanan ng isang matinding pag-asa. Ang uri ng pag-asa na sinasandala ng mga pusong pagod na, pero ayaw sumuko. Sa mga sumunod na araw, hindi siya mapakali. Ginugol niya ang oras sa paglalakad sa tabing dagat. Nakikinig sa bawat tunog ng makina mula sa malayo. Umaasang iyon na si Ruel. Pauwi, taglay ang kanilang bagong simula. Ang mga oras ay naging araw. Ang mga araw ay naging isang linggo. Wala pa rin si Ruel. Walang Mayumi. Tanging ang dagat, tahimik, malamig at tila may lihim na alam na ayaw nitong sabihin. Ang dating masiglang karinderya ni Gloria ay naging anino ng sarili nito.
Wala na ang halakhakan, ang kalansing ng mga plato, ang amoy ng sinangag na bumabati sa umaga. Ang natira na lang ay mga bulungan, mga sulyap na mabilis umiwas kapag napapatingin siya. At isang araw, dumating sila. Ang mga loan shark, parang kumpol ng balang. Madilim, mabilis, walang awa. Hindi na sila humingi. Kumuha na lang. Kinalas nila ang karatulang may pangalang Gloria's Lutuan. Hinila ang mga mesa. Ibinagsak ang mga upuan. Ang bawat kalabog ay parang pintig ng isang pusong pinuputol sa gitna. Si Gloria ay nakatayo lamang. Walang luha, walang salita. Habang ang alikabok ng nabuwal na kahoy ay pumalit sa pamilyar na amoy ng kanyang sinangag. Ang kanyang mundo, minsan puno ng amoy ng bawang at tawa, ngayon ay lasang abo at alikabok. At doon sa gitna ng kaguluhan, tumama sa kanya ang katotohanan. Hindi lang siya iniwan ni Ruel. Nilamon siya ng mga kasinungalingan nito. Ang lalaking minahal niya ng buo, ang lalaking pinaniwalaan niya hanggang sa huli, ay siya rin palang sumira sa kanya. Ang sakit ay parang dagat na nagbago ng anyo. Hindi na mapayapa, hindi na tahanan, kundi isang dambuhalang alon na tinangay ang lahat ng meron siya. Habang bumagsak si Gloria sa alikabok, ang katawan niya ay nanginginig sa sama ng loob at pagkadaya. Isang anino ng dati niyang sigla, lumapit si Lolo Ben. Mahina man ang kanyang mga paa, matatag ang bawat hakbang. Inilagay niya ang kanyang sarili sa pagitan ni Gloria at ng mga nagbabantang lalaki. Ang kanyang mga mata, matanda at puno ng alaala ay nagliliyab. Isang apoy ng matindi, mapagprotektang pagmamahal. Hindi niya kayang pigilan ang pagkawala ng kanyang kabuhayan. Ngunit kayang-kaya niyang pigilan ang mas malalim na sugat na maaaring idulot sa puso ng apo. Sa isang sandali, ang mundo ni Gloria ay puno ng ingay, alikabok at takot. Ngunit sa mata ni Lolo Ben ay may katahimikan. May matibay na proteksyon at may panibagong dahilan para huminga. Sa mga sumunod na linggo, unti-unting nabalatan ang mundo ni Gloria. Ang karinderya na dati pusod ng kanyang buhay ay naging walang laman. Parang balat ng bangkay na tinanggalan ng laman. Wala na ang tawanan at ingay. Napalitan ng mabigat, masakit na katahimikan na dumidilim sa bawat sulok. Bumalik siya sa maliit na bahay ni Lolo Ben na nakatayo sa poste. Natutulog sa banig na nahahaplos ng simoy ng dagat. Ang hangin ay tila tuloy-tuloy na malungkot na oyayi. Pumapawi ng init, ngunit hindi ng kirot sa dibdib. Ang kalungkutan ay mabigat na balabal. Ang galit ay apoy na nagliliyab sa ilalim ng dibdib. At ang matinding sakit ay malalim na balon. Madilim, handang lamunin siya anumang sandali. Kinugol niya ang mga araw sa pagsasaayos ng mga alaala. Bawat lambing, bawat bulong ng pangako, ngayon ay may mapait na lasa ng pagtataksil. Paano ako nabulag ng ganoon? Tanong niya sa sarili. Napakalalim ba? Walang pag-asa ba ang pagmamahal? Paulit-ulit niyang inaalala ang bawat babala. Bawat senyal na hindi napansin. Bawat sandali na ipinagtanggol niya ang lalaking minahal niya. Nakikipagbuno siya sa sariling kahinaan at sa lalim ng sakit na walang makapapawi. Si Lolo Ben, tapat sa kanyang pagkatao, ay nagbigay ng tahimik na aliw. Hindi siya nangaral. Hindi nagalit. Umira lang siya. Isang matatag na presensya sa gitna ng gulo at sakit. Tuwing umaga, dadalhan niya si Gloria ng isang tasa ng mainit na salabat, ang
Ang bango ng luya at init ng inumin ay tila yumuyuko sa damdamin niya. Pinapawi ang hapdi ng nakaraan. Tuwing dapit hapon, umupo siya sa tabi niya. Tahimik habang lumulubog ang araw sa tabing dagat. Paminsan-minsan, ang magaspang na kamay ni Lolo Ben ay haplos sa balikat ni Gloria. Maingat, mapagmalasakit, at puno ng walang katagang pag-unawa. Sa mga tahimik na sandaling yon, nabuo ang isang koneksyon na malumanay, ligtas at nakakakalmang damdamin. Hindi na kailangan ng salita. Sapat na ang presensya at init ng isa't isa. Para kay Gloria, iyon ay maliit na tanglaw sa gitna ng dilim ng kanyang mundo. Isang gabi, habang ang langit ay naghalo sa kahel at lila, nagsalita si Lolo Ben. Maos at mabigat ang boses. Apo, simula niya. Nakatingin sa walang katapusang dagat. Parang naghahanap ng sagot sa alon. Sumikip ang dibdib ni Gloria. Alam ko ang kahinaan niya. Dagdag ni Lolo Ben. Mata niya'y nakatitig sa dulo ng abot tanaw. Alam ko sa kanyang mga mata, sa paraan ng kanyang mga salita tungkol sa swerte. Gusto kong sabihin sa'yo, pero hindi ko kayang durugin ang puso mo. Nakita ko kung gaano mo siya kamahal, kung gaano ka kasaya. Akala ko siguro ang pag-ibig mo ang makapagpapabago sa kanya. Ipinikit niya ang mga mata at isang malalim, mabigat na buntong hininga ang kumawala. Patawarin mo ko, Apo. Dapat nagsalita ako. Sa katahimikan ng dapit hapon, ramdam ni Gloria ang bigat ng katotohanan. Hindi lang ito kwento ng pagkadaya at sakit. Ito rin ay kwento ng pagmamahal, kabiguan at tahimik na sakripisyo ng isang lolo na mas piniling magtiis sa halip na masaktan ang apo at ng isang puso na unting-unting haharap sa realidad. Tiningnan siya ni Gloria at may luha sa mga mata. Ang pag-amin ni Lolo Ben ay parang bumaluktot sa kutsilyo sa dibdib niya. Masakit, matalim, ngunit may dalang kakaibang linaw. Biglang naunawaan ni Gloria ang sakripisyo ng matanda. Ang mahabagin, nagmumuni-muni niyang bigat ng damdamin, ang lahat ng gabay, mga paalala, at tahimik na pag-aalala na kanyang dinala sa buhay ng apo. Ito ay isang sandali ng tahimik, malapit at nakakaantig na pagkakaintindihan. Hindi na kailangan ng malalaking pahayag o mahabang paliwanag. Isang tingin lang, isang malumanay na pagtanggap sa sakit, at ang hindi nasabing suporta, isang uri ng pagmamahal at proteksyon na tanging tunay na pamilya lamang ang makapagbibigay. Si Gloria, sa walang sawang suporta ni Lolo Ben, at sa nakakagulat na tibay ng sariling espiritu, ay unti-unting bumangon mula sa mga apo ng nakaraan. Ang mga taga-nayon na may bahid ng kalungkutan sa alaala kay Ruel at sa mga sugat na iniwan niya ay nag-alok ng maliit na tulong. Isang bagay na kaya nila, ngunit puno ng puso. Hindi ito marami, ngunit sapat upang maipadama kay Gloria na hindi siya nag-iisa. Nagsimula siya sa maliit. Isang simpleng tindahan sa gilid ng daan, malapit sa bahay ni Lolo Ben. Dito, nagluluto siya ng mga lutong bahay na kakanin. Malambot na palitaw, matamis na suman, at iba pang recipe na ipinasa ng kanyang lola. Ang amoy ng gata at dahon ng pandan ay pumalit sa dati niyang amoy ng bawang at suka. Isang bagong simula, banayad, ngunit puno ng pangako. Simple lang ito, malayo sa abalang karinderya na minsang naging puso ng kanyang mundo. Ngunit sa bawat sandok, sa bawat pagtikim ng kakanin, sa bawat ngiti mula sa mga suki,
Ramdam niya ang sarili niyang paggawa ng buhay mula sa mga labi ng nakaraan. Ito ay kanya, isang maliit na kaharian ng sipag, pagtitiis at kabaitan ng komunidad na nagbigay daan upang siya'y muling tumindig. Hindi pa rin niya nakalimutan si Ruel, ngunit ang matindi, ang nakakabulag na pag-ibig ay unti-unting napalitan ng tahimik. Malalim na pag-unawa sa kanyang sariling tibay. Natuto siyang makita ang mga tao sa paligid niya, at higit sa lahat ang kanyang sarili ng mas malinaw, mas totoo. Natuto siyang ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa walang humbay na pagmamahal sa iba, kundi sa kakayahang tumayo ng matatag sa sariling mga paa. Sa kabila ng sakit, pagkabigo, at lahat ng unos na dumaan sa kanyang buhay. Isang umaga ng tag-ulan, dumating ang isang punit na sobre. Sa loob, isang liham mula kay Ruel. Bawat salita ay puno ng pagsisisi, desperadong paghingi ng tawad at mga kwento ng isang lalaking wasak, sinusubukang bumangon sa malayong syudad. Nangangako siya, babalik kapag kaya na niyang maging karapat-dapat kay Gloria. Pinasa ito ni Gloria at ramdam niya ang mapait na kirot sa dibdib. Isang kirot na pamilyar, ngunit hindi na kayang sirain ang kanyang tibay. Ang liham ay nagbigay ng kislap ng pag-asa. Isang bulong ng posibleng pagkakasundo, ngunit hindi ito naging tanikala na magpapanatili sa kanya sa nakaraan. Maingat niyang tinupi ang liham at itinago sa isang lumang lata. Dati, binuo niya ang mundo niya sa paligid ng lalaking yon. Ngayon, binuo niya ito sa paligid ng sarili niya. Pinili niyang makakita. Pinili niyang tumayo, muling huminga, at harapin ang bukas na may sariling tibay at liwanag.